Patay ang 27 anyos na lalaki matapos na ma-hit and run sa Dagupan City. Nakatutok si Russell Simorio. Patay ang 27 anyos na si Elmer Carino, residente ng Barangay Bunlag, Mangaldan, Pangasinan, matapos siyang ma-hit and run ng SUV habang sakay ng kanyang motorsiklo sa Perez Boulevard, Dagupan City. Pauwi na sana ang biktima galing sa trabaho nang mangyari ang aksidente. Kahit sino namang tao, makikita mo yung kapatid mo na ganun, makakaramdam ka din naman ng sakit. Lahat po ng mga kaibigan niya na nagmamahal sa kanya, nabigla din po silang lahat. Kwento raw ng isang saksi sa kaanak, bumabalang umano saglit ang driver ng SUV para tignan ang gasgas ng sasakyan. Sumakay ulit at muling pinaharurot paalis. Kung sino yung nagmamayari doon sa sasakyan, another investigation kung siya ba yung nagdadrive doon, under investigation pa po. May hawak ng CCTV footage ang pulisya pero hindi pa ito isinasa publiko habang gumugulong ang investigasyon. Nasawi ang ginang na si Myra Calaunan matapos sumalpok ang sinasakyang garong sa isang SUV sa National Highway ng Barangay Matik-Matik, Santa Barbara, Pangasinan. Sugatan ng kanyang asawa at 7 taong gulang na anak na nasa pagamutan. Masakit talaga. Mabuti lang po yung anak ko lang namatay. Kung paano kung 3 sila, mas lalong masakit. Kaya nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Nakaligtas yung apo ko isa. Apo ko yung babae. Ayon sa pulisya, nag-overtake ang driver ng kotse sa sinusundang truck pero sakto naman ang dating ng garong sakay ang mga biktima. Sinampahan na ng kaso ang driver ng SUV na wala pang pahayag. Russell Simorio, One North Central Luzon.